Regional Calibration Site para sa surveying equipment planong itayo sa bayan ng Lingayen. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Sinimulan na ang inspeksyon para sa panukalang gawing calibration site ang Lingayen sa buong Region 1 na layong maging sentro ng pag-calibrate at verifikasyon ng mga surveying instruments sa rehiyon. Pinangunahan ng aktibidad ng Chief at Assistant Chief ng Surveys and Mapping Division kasama ang Pangasinan Provincial Assessor at mga opisyal ng Geodetic Engineers of the Philippines Regional Division 1. Layunin ng inspeksyon na suriin ang lokasyon at tiyakin na akma ito sa teknikal at profesional na pamantayan. Ang proyekto na ganap na pupundohan ng pamalang panlalawigan ay planong isama sa Lingayen Baywalk Esplanade Development. Inaasahang makatutulong ito sa pagpapahusay ng kalidad ng surveying practices at pagpapalakas ng technical na kakayahan ng mga geodetic engineers sa Region 1. Ayon sa lupon, ang calibration site ay magiging mahalagang hakbang sa pagpapaunlad ng geodetic engineering sa probinsya at magbibigay suporta sa mas maasahan at eksaktong datos para sa mga infrastructure at urban planning projects sa rehiyon. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.